Alright mga bahay, na muling nagbabalik ang inyong lingkod na si Born to Ride. So ngayon dito sa ating grahe ay merong napapasyal ng isang Ninja 400. So ngayon lang ako nakapag-open ng cam. Sana ay naituro ko na rin sa inyo paano kalasin ng ayos yung flarings nito na hindi gagkaroon ng basag, no? So kaya siya nandito ay para magpakabit ng slider. So ito na, so na-install na natin yung pinaka-bracket ng kanyang slider. So ang kanyang brand ng kanyang slider ay Evotech, no? Evotech Performance. So sa online niya to na order, baka naman Lazada, baka naman. So itong slider na to ay pang universal talaga to, no? Pwede sa Ninja 650. So itong bracket na ito, hindi mo na kailangan mag-cut ng kanyang fairings dahil sadyang saktong-sakto na sa kanyang butas dito, no? Saktong-sakto na. Sinukat na natin yan. So dito yan siya nakalabas mamaya. Pag ganun siya dyan. Ayan. So ayun lang ang gusto kong i-share sa inyo. Sayang hindi ko na ituro yung paano kalasin to. So sige nga, share ko na lang kahit na nakakalas na. So una natin tatanggalin yung upuan dito sa puwet, no? Of course susulian yan. Dito para matanggal nyo yung dito dun sa pinaka-upuan ng rider ay merong hinihila dito. Ayan, o. Ayan, para baka magtaka kayo mahirapan kayo tanggalin. Meron siyang hinihila dyan. Tapos ang sunod yung tatanggalin ay yung nandito, no? Yung nandito. May mga screw siya na allen, no? Yung pinakamaliit na allen. Number 4 ata yun, number 3. Pag nakalas nyo na yun dito, susunod nyo yung pelipan dito yung sa engine cover di sa ilalim dito. Of course pag natanggal nyo na yun dito, susunod nyo naman to. Ito madali lang to mga bay, madali lang siyang tanggalin, para siyang plastic na lock lang. Ayan. So tapos itong slider nya ay sadya talaga para dito sa Ninja 400. Pang Ninja 400 talaga to dahil may mga kasama siyang mga spacer na sukat sa kanya bawat butas. At meron siyang kasamang HTB. Alam niyo ba yung HTB mga bay? High tension bolt, no? Ito yung mga limit na nakikita natin sa loob ng makina ng sasakyan o pang sasakyan talaga. Kumaga high tension, kumaga yung magle-less ka ng vibrate, no? Sa kamay mo. Wala kang masyadong mararamdaman na vibration dahil magandang klaseng bakal to. High tension bolt, no? Yan. So balikan ko kayo mamaya mga bay pag once na natapos na natin yung ating project. Alright. Kaya mga bay, first time ko magkabit ng slider ng Ninja 400. Ayan. Evotech Performance. So nabili to ni sir sa Lazada. So pang Ninja 4 talaga siya. Ayan. So madali lang siyang i-install pero matagal gawin dahil kakalasin mo pa yung halos buong fairings niya sa katawan. No, ito. Tatanggalin mo to lahat. Ayan. So paano ko siya nakabit? Ayan, o. So basta nasa loob lang siya mga bay. Ayan. First time dito sa grahe ko na meron akong kapitan na slider Ninja 400. Yan. So si sir ay tiga Dasma pa. Nagtanong-tanong lang sa tropa kung saan daw merong marunong magkabit. So ina-offer din ako ng tropa. Ayan, sabi ko kaya ko naman. Ayan. Anyway, madali lang naman to dahil search mo lang sa YouTube, lalabas to. Okay, no? Ayan, tatanggalin mo lang talaga to. Ayan, kung paano tanggalin to, search nyo rin sa YouTube, lalabas din dyan kung paano magkabit ng slider. So dapat ang mabili nyo yung slider ay pang Ninja 400, yung para sa kanya talaga. So of course mawawala ba yung ating rev bomb? Sound check tayo sa Ninja 400. Ayan, analog digital sound check na. Yo. Ang kanyang tambucho ay billing 5 kay Boss Art.
01 Moto ang number 1. Ayan, slip on lang to, no? So meron pa rin siyang catalytic. Siguro kung wala itong catalytic, mas malakas at maingay ito. Slip on lang ang ano, ginawa. Meron pang bilin pipe carbon lodi. Yan, bomba na natin. Wow, ganda. So ayun lang mga boys. Ayun lang mga boy. Kita-kits sa next vlog natin. Ito nga pala, si Born to Ride.